Wow, nice kaayong water. Tinaw kaayo, very clear. Wow, ligo na tayo. Ligo. Ang ingay ng mga birds. Oh my God, guys. Ang ganda ng tubig. I wanna swim. May mga naglalarong isda, oh. May mga isdang namamasyal. Ayan. Ang linaw ng tubig. I love it. Wow, so clear. Clear waters. Ang ingay ng mga manok namin, no, naririnig nyo, no. Ayan, mamaya ay maliligo kami, pero before that, mamimili muna dahil wala nang maiihaw. Alam nyo naman, kailangan natin ng mag-grocery because more than one week na hindi tayo nakapagpamili, kaya mamili tayo ngayon. Oh, see? Nag-ingay na yung manok. Good morning, hello. Hi! Welcome again to our channel, guys. Nandito tayo. Tinatahak na naman natin ang J.A. Clarin. Ang ibig sabihin nito ay papunta na naman tayo sa shopping. Yes, punta na naman tayo sa Highland City Mall. At tingnan natin kung anong mabibili na naman natin. Almost 2 weeks na hindi kami namili, kaya namili kami nung mga nakaraan, pero yung paunti-unti. Ngayon ay mas maraming pangangailangan, kaya sama-sama tayo. Tawag niyang building na yan, nakalimutan ko na. Wala na yung karakula eh. Ang laki na, oh. Grabe, malapit nang matapos. Ayan. Ayan siya. Supermarket tayo. It's Saturday. And it's weekend. And it is a sunny day. It is very beautiful day. Ang ganda ng araw. Ayan. Bibo bibo. Maraming namili. Ano mo yun, oh? Yung tricycle doon. Punong-puno. Punong-puno ng spices. Pipilian kaya ng spices dito sa loob. Siyan tayo, pero may nakalimutan. Bili muna tayo ng spices, guys. Doon tayo sa Davao Central kasi maraming mapagpipilian dito doon. Minsan kasi pag pumunta ako dito sa ICM, wala akong mabilhan nung magagandang kamatis. Yan ang hinahabol ko dyan sa Davao Central kasi maraming mapagpilian. May malaki, may maliit. Marami silang mga vendors dyan. Pwede kang mamili. Kaya dito, kapunti naman. Kaya, doon na muna tayo. Tapos yung luya rin nila, marami kang mapagpipilian doon. Let's go. Umikot tayo at punta tayo sa Dao. Punta tayo sa Dao. May isang building na naman dyan bago. Ano kaya ito? Wala naman nakalagay. Ang laki. Bagong building yan. Okay.
haba oh. Ay, salamat. Timing na timing. Let's go. Ito yung meron ngayon. Tingnan natin guys. Hindi na siguro ako mag-video ba ako. Pwede rin. Tingnan ko kung pwede. Mas maganda dito. Yan, yan. Mas maluwag ang parkingan. Then, yan dyan oh. Sa harapan. Let's go! Let's go! Let's go! Yung social distancing. Naku, haba ng pila guys. Aha. Haba ng pila. Oh my god. Doon pa ako sa dulo. Oh my god. Ang haba ng pila natin guys. What is happening? This is the new normal. We must have to follow. We must have to follow guidelines kasi hirap na. You know. Oh my good lord. Ang haba naman. Hanggang dun sa dulo. You see this? Ganito ang situation natin. This is the new normal. Ang new normal natin ay ganito na talaga tanggapin natin. Wow! Ito pa oh. Para tayo nasa Hollywood. May mga ganyan. Wow! Ganda no? Lagyan mo lang ng star. Hollywood na. Ganyan ang situation dito guys. At least strict ko sila para sa ganun maiwasan ng hawa-hawa. Pero parang gusto ko nang bumili dito muna, no? O mamaya na, nakapila na ako. Magaganda ng paninda nila. Lagayan ng lechon. Ang daming natives dito. Wow naman. Ang dami pang itak. Yung itak niya. Mga base. May banga. Ang ganda. I love that banga. Lapit na ako sa entrance. Wow. Haha. Look at that. Ang dami nilang prutas. Ang ganda. 60 lang ang kilo niyan. Oh, bili ako mamaya. Guys, umalis kami kasi mahaba masyado. Kaya doon na lang tayo sa supermarket. Maubos ang oras natin dyan. Kaya doon na lang kami sa supermarket mamili. Hayaan mo na. Kung anong nandun na kamatis. Bahala na. Tingnan natin. Kasi naman dyan, minsan ang kamatis green eh. Gusto ko red talaga. Sabi, bakit ganito? Ang haba ng pila doon sa palengke. Dito naman eh, naobserbahan ko. Marami rin tao. Siguro dahil bagong sweldo. Kasi ang date ngayon is July 4. Oh, bagong sweldo lang talaga. Kaya siyempre, alam mo na, maluag-luag ang packets ng mga tao ngayon. Mga wallet nila ay baga-baga. Talagang makapal ngayon lang naman ng wallet. Kailangan i-enjoyin na. Ayan, kaya dito na lang tayo mamili. Mahala na. Bado? Ayan, pila din oh. Pila din. Punta na ako dito, dito na ako. Dito na ba? Okay, dito. Dito na tayo sa Island City Mall. Dito na lang ako mamimili ng spices kasi wala eh, ang haba sobra ng pila doon sa Dao. Ang hinahabol kasi doon sa Dao, yung kanilang kamatis, ay marami kang pagpipilian. Dito minsan ay puro green, yung yellow, ang helan. Nice lagi ilang kamatis ron. Dito kasi dito. Naapod daghan, naapod diri. Egg. Dito sa kabila. Wala yung red. Wala. Basket doon na lang. Kasi marami sila dito.
Tanawa dito. Salamat. Tingnan niyo naman pinamili ko. Oranges, yung salad namin. At least meron silang arugula ngayon. May mga pangangailangan, breakfast and everything. Namin namili. Ayan ang itsura ko guys. Nag-cover na ako ng mukha kasi yung mata ko namumula pag lumalabas kami. Allergic sa alikabok. Maraming tao. Maraming namili. Hindi ko bili sa igot. Sa igot na. Ginawa ko. Ito na po. Bayaron. Ay, bastos. Tapos punta tayo sa dito sa Kakanin. I will show you the Kakanin. O painitang bulano. Look at this. Wow. Kalamig. 68 yan. 60. Tagay tagduha, ari palihog. Oh. Kaysa namili ko. Namili ko yung bingka. Uy, ginoo sa daghanang makaon na po. Oh. Cute yan, oh. Cute niya. Thank you. Okay, let's go home. Hinilahan nila ang chicharon. And lechon, manok. Labon sa bahay. Daghan tayo mig naluto. Dami na yung nalutong chicharon. Hindi namin makain. Oh my God. Kaya lang yung iba ihahatid sa mga kaibigan, guys. Patitikmin namin. Ayan, oh, may social distancing anywhere you go. Oh my God, that is the new normal na masabi. Distansya amigo tayo ngayon. Laging distansya amigo. Yan, ngayon. Look at the situation. Ayan. Bili pa siya ng Goldilocks. Bumili na nga ako ng pichi-pichi. Natatakot pumayat yung kanyang mga alaga. Hi! Hello! Hi! Huwag ka pang ensamada? Pang snack food ni? Naman ako yun. Super. Super. Ayaw na pumayat yung mga alaga niya. May leche plan na. May puto pa. Marami pang pichi-pichi akong binili kanina. Sabi ko, pichi-pichi na lang. Ilang kuwan? Gusto ko na? Kaya na. Man. Oh, sige. Sanitize. Please sanitize your hands upon entry. Right food and the spread maintain proper social distancing. Ayan. At ayan lang mga favorite natin. Nakita mo? Hindi ka naglalaway niyan. Ha? Oh, sarap ng mga cake. Oh, sarap. Magsugba daw siya ngayon kaya wala tayong bibiling pagkain. Bibili na sana ako kanina dun sa Hola. Kaya lang sabi niya ay mag-iihaw siya. That is why. Ayun, may pila. May pila guys. Here. Ihaw na lang, mas maganda pa. Sige. Maganda naman ang ayos ng mall kasi hindi naman sikit-sikit ang mga tao. Yun nga, naiwasan ang dahil kung wala kang pass, hindi ka makapasok, di ba? Kaya maiwasan na dumami ang
papasok sa mall. Ayun. Then bawal yung mga senior citizen na maglalabas, mga bata. Kaya ayan. Ano ba? Let's go home. Meantime Express. Harbor. Ito din pala wala dito oh. Bili sila. Favorite din namin yan. Healthy din kasi yan. Healthy option. At naku, mabigat yan. Nakaiso. Oh. Lakas mo ah. Tama ko lang natin tuyo sa Island City Mall. Dili ang mga contract natin handa lagi-lagi ang guardiang napakakandalan at mga staff ng Island City Mall at nandyan nakatingin ang laki ng mata. Sabi siguro, nga naman siya nagyaw-yaw man. Nga naman siya nagatubang masayang cellphone gayaw-yaw man, sabi ng mga tao sa akin. Sorry guys. Ang init, grabe. Uy, lagi ang Island City Mall, nakita mo? Always yang like that. Init. Grabe. Okay, let's go. Ito yung future car ko, Naksa. Future car, hindi ko makontent sa kanyang car. Ang car namin na napakakalat. Meron ng itak, merong spray, ang dami dyan na mga pang hot oil, mga change oil, kotse. Sabi mo, ano to? Tubig ba? Okay. Okay. Dami na namang hinakot na pagpipiyastahan. Yan lang naman ang happiness natin guys, no? Diba? Ang kumain. So, carpe diem. Let's go guys. Babay na kami. Ano? Go eat your food and tomorrow you will die. Huwag naman tomorrow. Yan sabi ng ano Gusto ko pang mabuhay. O, magpaalam na tayo. Sige. Please like, comment, share, subscribe na guys. Comment na ha. Mag-share na tayo para sa ganun ay dumami tayo. At please don't forget to click the bell button para sa notification. Para hindi kayo mahuhuli every time na meron akong upload. Okay? Bye-bye. See you again next time. Yeah? Dapat ano lang, mga dalawang pindot lang yan. Wala yung Hindi marami. pwede. 6 numbers eh. Yan ang hinihingi ng iPhone. Wow. Grabe. Ang sarap nitong squid, then yung mulmul. Nilagyan niya ng palaman yan. May palaman na spices. Nakita niyo yung nagayat kanina. And then the ham. Pork ham yan. Ayan. And then dito ay kasalukuyang binubuhay yan para gawing uling. At doon naman ay napaka chill. Very cool. At ang ganda ng weather, ang ganda ng mundo, ang ganda ng mundo natin guys talaga. I love it. Thank you Lord God. At ang dami na namang sumisibol na papaya. Ayan oh. Ang dami oh. Doon pa sa baba oh. Oh. Ayan oh. Nakita mo yan. Dami oh. Abot ng kamay ko yan. Ayan oh. Abot ng kamay ko lang. Ayan. Wow. I love it. I love it guys. Tsaka na. At maraming mga kahoy dito, pang sugnod, ayan. So, anong hanapin mo? Nandiyan ang grill station mo. Gawa ng husband mo. Ang galing ng lakay ko. Thank you lakay ko. Salamat. Huwag mo nang burihin. Lagi naman akong ginap. Nay, kinusap mo naman yung mukha ko. Ayan, ang pinaka mamahal ko sa buong daigdig. Kumain ako nito. Ano yata? Ilan na yung nakain ko? 4. Pero yata yan ah. Hindi eh. Ayun. Grabe ka naman, magsalita. Kinain ko nga 4, expired. Sobra naman ito. Joke lang. Joke lang daw. Ang sama ng mga joke nito.
Ibig mo sabihin, kumakain ako ng Sprite. Ayan, kain tayo guys. May puto pa oh. Yan ang miniryanda ko ngayon. Ayan oh, kumakain siya oh. Nakita mo? Yum.